So, malilit lang yung dahon niya. Ang bulaklak niya ay kulay orange. Itong gusto ko kapromdi kasi yung dahon niya kulay yellow. Hindi ko alam kung anong mga varieties ito kapromdi. Ito ang ganda nito ha. Tingnan mo yung ano niya, yung talbos niya. Ang ganda nito. Yung iba kasi pino yung bulaklak niya, pero lahat magaganda kasi. Hello mga kapromdi, magandang araw sa inyong lahat. Nandito po ako sa Mount Cafe dito sa Ocampo, Camarines Resort. Talagang dinayo ko ito. Sabi ko dito na ako magla-lunch. Kaso pagdating ko dito, wala palang dito lunch. Pero mayroon coffee din muffin, something ganon. Kaya yun nilang kakainin ko ngayon. But before anything else, I would like to invite you to subscribe on my YouTube channel dahil napakaganda ng aking mga ipapakita sa inyo kapromdi. Dahil nandito ako sa Bicolandia at kitang-kita talaga dito sa aking harapan. At ayun, ini-invite ko kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel at don't forget to touch the notification para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So ayun kapromdi, ipapakita ko sa inyo dito ang napakagandang scenic Mount Isarog, tapos napaka-makulay. So, excited na ba kayo kapromdi makita kung anong gusto kong ipakita sa inyo? Tara, let's go. So, nakikita niyo yung kapromdi, napakaganda, di ba? Kaya nga ako kapromdi dumayo dito, kahit sabi ko dito na lang ako magla-lunch. Ang problema, wala pala silang lunch dito. Pero, siyempre, ma-enjoy ko yung pag-ikot dito at gusto ko ma-enjoy nyo rin yung pag-views ng aking videos. Kaya don't forget to subscribe na kapromdi para dumami po tayo. So, ayan, habang inaantay ko po yung makakain ko dito na in-order kong coffee, then muffin. Ito naman muna ang papakita ko sa inyo. Bubusugin ko muna kayo ng mga nagagandahang mga halaman dito. At yun nga, talagang very excited magpunta dito. Kung nagawi kayo kapromdi dito sa Bicol, something Partido, Camarines Resort. So, huwag niyong kalimutan mapadaan dito kapromdi kasi along the, ng access dito, napaka-bilis ng access dito along the highway. Tapos mayroong konting siguro mga 1.5 kilometers, makikita na ito yung Mount Cafe dito sa paanan ng Mount Isarog. At ayun. Hello po, magandang hapon. Umaga pa lang po. Taga saan po ka mo? Naga po. Naga po. Ayun. Mayroon ako mga viewers from Naga. Ayan ang nauna silang konti sa akin. So, actually sarado pa, no? 2:00 pa yung open ng tapos ngayon, pwede naman mag-order. Thank you po, ma'am. Subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Certified From D. Ayan, taga-partido po ako, kaya lang, mas madalas akong nasa ibang lugar. Ayun. Salamat po. So, ayun ka-From D, ang aking kababayan dito sa taga-Naga sila, pero mas nauna silang dumating kaysa sa akin dito. So, kami pala yung customer dito, pero ayun ka-From talagang napakaganda nung dito. Ready na yung kanilang mga table. Expected na nila na talagang dadami yung mga dito, mga dadayo talaga yung mga dito, mga mahilig sa flowers. Opo. bukas. So, ayun ka-From D. Ayan, ma-enjoy nyo magtambay dito. Kung wala kayong ginagawa, kung dito lang kayo, kung taga rito po kayo sa Camarines Resort at wala naman kayong ginagawa, tara mamasyal tayo dito sa napakagandang Mount Cafe Garden dito sa Ocampo, Camarines Resort. Nakikita nyo naman yan at
at talagang very makulay. So lapitan natin kapromdi yung mga puno ng mga bougainvillea kasi talagang nakaka-inspired mag-gardening. Lalo pag ganito yung nakikita mo, mabababa lang siya pero iba't iba yung kulay. May red, may white, may orange. Ayan, talagang ang gaganda. Pero syempre kapromdi, mas gusto ko yung parang katulad nito, napakaganda oh. So, malilit lang yung dahon niya. Ang bulaklak niya ay kulay orange. Tapos may mix siya na white. Then, pink. Tapos yung dahon niya is variegated. Ayun. Tapos dito naman sa kabila, magkakaibang flowers din naman. Pero magkano kayang isang pot niyan? Yun? Ang sarap ng kahit ganito lang yung isang puno lang yung halaman mo. Bonggang-bongga na yan, di ba? Yung bogis ko kasi hindi man lang nagbubulaklak, ilang taon na yun, nakakasawa ng alagaan. So ito parang kahit hindi ka na mag-alaga ng halaman, punta ka na lang dito, tapos ma-enjoy mo na talaga yung napakadaming bulaklak. Ayan kapromdi. So, ayun para akong nasa yung sa, natatandaan nyo ba kapromdi yung palabas na Alondra? Di ba ang dami-daming bulaklak doon, tapos parang Mexican yata yun. Itong gusto ko kapromdi kasi yung dahon niya, kulay yellow, tapos orange yung flower niya. Ayan. So, ang sarap mamasyal dito, di ba? At pwede kang magtambay dito kapromdi kasi malamig yung dito. Malamig yung klima, mahangin, kasi nasa paanan siya ng Mount Isarog. Ayun, kitang-kita yung Mount Isarog. Tapos, meron din silang mga mini cabana. Ayan, siguro, nare-rent siya. Ayan, kasi nga, nandyan siya. Tapos, meron silang business dito. So, sure na nare-rent. Tapos, parang may, nakikita kong mga swimming pool na ginagawa doon. Parang, I think, sa mga darating na araw, magiging resort ito. Ayan, magandang resort at syempre, ibang-iba yung mga, dito, flowers. Nakakamangha. Hindi ko alam kung anong mga varieties ito kapromdi. Ito ang ganda nito ha. Tingnan mo yung niya, yung talbos niya, yung flower niya, yung niya, yung dahon niya parang flower na rin. Tapos tinubuan tinubuan ng bulaklak yung dahon ng bulaklak na may dahon, parang gano'n. Ayun, puro bulaklak talaga. So, dream ko rin magkaroon ng ganitong bakuran, pero hindi naman ganito. Yung gusto ko yung lang, pangbahay lang na naka-landscape. Napakaganda di ba? Ayun. Sana may mga may mga level yung kung anong variety yung mga bugis na mga nandito kasi hindi natin masyadong kabisado yung mga variety ng bugis. Pero maganda Ongoing yung construction sa kabila. Siguro talaga resort ito sa pagdating ng panahon. Ayan. Tapos ito naman white bugis na may variegated. Ang ganda. Tapos yung nila, yung coffee table, garden table, napakaganda rin tingnan, no? Medyo yellowish. Kakaiba yung style niya. Tapos dito naman sa ground kapromdi. Ayan. Ang ganda. Tapos yung, wow, ang ganda ng mga bromeliads, kulay orange. Kaya ang gusto kong sitting, may mga bato-bato. Tapos yung yung pikara, ay yung kutsarita. Hindi ko alam kung gaano karami yung bougainvillea dito kapromdi. Nakaka-amaze. Yun. Tapos another coffee table dito. Maganda dito kapromdi kung tropa kayo, magtambay kayo, mahilig kayo sa nature, sa garden, sa mga flowers katulad nito, ayan talagang may enjoy nyo. Very Instagrammable kahit saan ka mag-post, mag-poise, Instagrammable lahat. Tapos syempre kung gusto mo yung nakikita yung Mount Isarog, syempre ka sa nakatalikod ka sa Mount Isarog habang nagpapapicture ka. Then kung gusto mo naman may mga malalaking bulaklak, yung maraming bulaklak na makikita mo, pupunta ka lang dito sa gitna ng mga pot na lalaki na mga bulaklak. Mas maganda pa ito doon kaysa sa Diginto, Bulacan na dinadayo sa daming mga bougainvillea. Saan kaya nila ito na
nabili. Talagang may garden sila na talagang sinadya ng ganito. Na naisip nila na mag-open sila ng ganito. Parang autumn, no? Ano bang nakakaano dito? Kamukha niya. Switzerland, kasi maraming bulaklak sa Switzerland. Yung ground, malinis, tapos puro bulaklak. Sana ganun din dito sa Pilipinas, no? Ito na nga, ganun na nga sa Pilipinas. Ang maganda. Ayan, siguro naman na-enjoy na itong hope na-enjoy nyo kaprom yung flower watching dito sa sa kanilang ground. Ayan. May mga kabana, mayroon din siyempreng mayana. Ayan. Mayroon din dito kaprom ding tapos na siyang mag-flower. Garlic vine, tapos yung Alabama ba or Alabama na mayana. Yung mga dati nating favorite ayan kaprom dito yung one of my favorite na mayana, yung nangingintab siya, orange siya kaprom pero kasi depende sa nature, depende sa weather ng panahon. Pero alam ko orange siya na kumikintab. Ayan yung may burgundy lace. Tapos ayan yung mga wow, favorite mayana. Ang dami. Hindi ako makapag-undagaga kaprom sa ganda ng mga nito, sa mga ganda ng mga flowers ng mga halaman dito. Sa kabila mayroon din silang mga halaman doon sa kabila. Pero siyempre dito sa mga sa gilid, mas marami dito. Nakaka-amaze. Ang kabana, white, plain white, variegated yung dahon niya. Ayan. Okay po ba mga kapromdi? Okay po ba yung halaman na ito? Pwede bang balik-balikan ito or pwede bang magtambay dito? Kung gusto nyo kapromdi, kung taga Bicol kayo, Naga City, Iriga City, Legazpi, at kung taga Manila man kayo na nandito kayo sa Bicol or mapunta kayo sa Bicol, daanan nyo to, maganda. Kakaiba ito kapromdi. Wow, ang ganda nito. Yung iba kasi pino yung bulaklak niya, pero lahat magaganda kasi. Ay no, grabe. Super duper. Ito maganda rin ito. Ayan, orange. Walang yellow. Ito, orange din kasi ito eh. Orange. Tapos, may white, may hinahanap ko yung yellow. May favorite ko kasi yung yellow na bulaklak ng bougainvillea na yellow. Ito, orange din ito. Hindi naman siya yellow, orange. So, pero lahat maganda kapromdi. Kahit wala yung hinahanap ko na yellow. Kung pwede nga lang may blue, no? Kasi mas maganda tingnan yung blue. Pag blue kasi kakaiba, parang bibihirang-bihira kung makakita ng ganun. Wow, ang ganda, parang autumn. Handang-handa talaga sila sa mag-ano ng mga customers nila. Tambayan, kapromdian, sarap dito magtambay. Ang ganda ng bugis na ito, ang laki. Palakihin ko nga rin yung isang bugis ko doon. Yung orange, siguro kailangan kong medyo malaking paso para lumaki-laki naman yun. Although marami akong yung mga kinakat ko kasi nilalagay ko sa paso, pero parang mga walis ting-ting lang yung mga niya, puno niya, nakakainis. Tapos hindi man lang nagbubulaklak, samantalang ito, nagpapakasawa sa pagbubulaklak. Naamis ako dito sa mga bulaklak ng bougainvillea.
Meron din ditong Mayana. Ito. One of my favorite ito kasi dati nakikita lang natin yan sa mga video ng mga Russian vlogger. Ayan. Tapos dito meron din pala dito sa atin. Lalo na ito. Ang ganda, di ba? Oh. Superb. Ang ganda rin ng nila kaparmdi, yung pinaka-kubo nila. Magandang gayahin. Parang kawayan lang lahat siya. Parang bahay-bahayan lang pero napaka-cozy. Napaka-cozy ng dating niya. Dito naman tayo sa bandang gilid. Ayan mga taga-Naga, mga kababayan. Hello po. Ayan. Follow po kayo sa Papalo ko na. subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Certified from D. Ayan. Salamat po, ma'am. Okay po. Dito rin ka from D sa likod ng kanilang mini cabana dito sa counter. Maganda rin yung dito, mga halaman. Meron ditong golden legume. Ayan, purple heart. Tapos iba't ibang ang malaking alocasya. At tapos ayan, meron silang mga sa likod, pero ibang owner na yata 'yon, yung dragon fruits. Ayan, mga halaman dito. Ang ganda, very lush. Tapos may crouton din. Ayun. Ang pinakaano dito kaprom, siyempre magkakape kayo pag pumunta kayo dito. Kaya lang yung kung mag-lunch kayo, wala siguro. Mga pang snacks. Ayan, bawal magbaon dito. Mayroon ditong coffee. Ayan. Hindi ako nagsisi na pumunta ako dito kasi ito naman talagang hinahanap ko. Super ganda. Ang ganda ng pagka-arrange sa mga halaman.
Ayun ka from D. Yung hinahanap ko na yellow, nandito siya, nag-isa lang pala siya. So may kahalo siyang white. Okay. So ito ka from di yung lunch ko. Kasi umalis ako sa bahay siguro mga 11:30. Then may inaantay kasi akong deliver ng pots. Ayun, kaya hindi ako makalis. Kaya nung umalis ako mga 11:30. So rush akong pumunta dito para sabi ko dito nila ako mag-lunch. Kaya lang yung pala, wala pa lang dito mga short order, mga mga katulad nito, muffin. Favorite ko yung muffin ka from sa Manila kapag nagkakape kami, muffin lang palagi order ko. Kahit gaano pa kasarap yung burger na pinapakita sa akin, ayaw ko ng burger. Mas gusto ko itong muffin. Ayan, tapos coffee syempre. Tara ka from magkape po tayo. Lumamig na yung kape ko kasi in-order ko to bago bago ako maglibot sa mga halaman. So siguro mga 20 minutes din yun. Okay na to, boss? Okay na. Masarap dito ka from muni-muni. Nakikita mo yung yung Mount Isarog sa taas. Tapos lakas ng hangin, malamig. Nakakabighani. Nakikita rin yata dito yung Consusep doon sa kabilang bukid. Mas malamig doon. Kaya lang dito malapit lang sa sa highway, mas madaling i-access. Ang magkaiba lang, maganda yung doon, yung pasikot-sikot na parang bituang manok yung kalsada. Tapos habang papakit ka, nakikita mo yung ang mga tanawin sa dito sa baba na buong partido. So, ayan po mga ka-PROMD. Sana na-enjoy nyo yung panonood ng aking munting vlog dito sa Mount Cafe, dito sa Ocampo, Camarines Sur. Sa mga bagong viewers at sa mga old viewers na hindi pa po nakasubscribe, ay in-invite ko po kayo na mag-subscribe at pindutin yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Kaya po maraming pong salamat. Muchas gracias and mabalos.